What's up mga karoyoso? Yun po, no? Time check. 2:13 p.m. May sunok pa din ng idolo nyo. Ayan, kasama ko ngayon si Chubby Ness. Ayan. Chubby, kukunin ko na ng Panginoon. Pero hindi pa sure kung siya talaga kukuha sa'yo. Hindi, joke lang. Uy, wag ganun. Ayun nga, ang update natin ngayon, ang ina ay wala pa din. Kakatapos lang namin mag-ML. Ang suno ko yun nandito pa din. Tapos nagsasounds ako. Siyempre, pinatay ko para hindi tayo makapiright. Ayan, may gusto ko sabihin. Idol, pogi ka. Tama na. Hindi pa ako natutulog. Eh? Unay ka? Ilang oras sa tulog mo? 2 hours. Eh? Nahulog ko. Daig mo pa ako. Ang aking tulog yan, 10 hours. Sana all. Yes, Aliyah. Hello sa vlog. Hello. Hi. Hi, Aliyah. Dali. Hi. Ay, sa cellphone, dali. Dali. Hi. Aliyah. Nahihiya. Bye-bye. So, yun po, no? 1 minute na. Bye-bye. Hi, guys. Mga kaoryo. Ayun nga. Medyo inaantok ko ngayon. Kailangan ko tumulog dahil sobrang nakaka-stress ng araw nito. Ayun. Basta, wala na akong masyado dahil hindi ko na ito yung 1 minute. Tutulog na ako. So, yun pa na guys. Ganito na naman. 3:52 time check. Kakagising ko lang din. Kumain ako spaghetti. Oh, ang dami ko na po nainom na tubig. Ayun. Di pa rin nawawala itong aking itong aking kaya nga, oo. Ako yung sawa na. Siya hindi pa nananawa. Kaya naman. Ayun, ang update ngayon ay kumain ako spaghetti. Ang aking yun nandito pa din. Tapos ang inay ay maganda. Tapos kakauwi lang ng inay. Bumili ng lulutuin. Ayun. At ano yan? Tilapia? Tilapia. Magkata kayo ha, inay? Isang araw. Bakit bawal ganyan? Oo, bawal. Bawal ganyan? Anong maganda? Yung may sabaw sana. Sinaing, di ka? Ay di, ano yung tawag doon? Ano? Luto ay... Ay, bye-bye na uli at 1 minute na uli. Ayun, bye-bye. Mga ka-Oreo. Hala guys, gagi. Hindi ko napansin. I-delete ko pala. Ala, ano ko lang rin sa mga ka-Oreo. Ayun, hindi ko napansin ang aking mga video. Dinilit ko nga pala. Napasama na yung yung umaga. Visit na yan, yung ngayong umaga. Napasama sa dinilit ko. Hindi, walang umaga. Ang lang ito, alas 2. Alas 2 ang simula. Ayun, di... Ang vlog lang natin ngayong araw ay simula alas 2. Di hahabaan ko na lang para makabawi ako. Manawa na yung manonood sa dahil. Hindi maawa. Manawa ka, pogi-pogi nga rin. Baka manawa. Kaya nga. Ayun, di update lang. Nabura yung aking alas 7 hanggang sayang yun. Ayun. Alas 1:00. Ang time check natin ngayon ay 4:13. Ayun lang, masasabi talaga. Sayang. Bye-bye. So ayun guys, what's up mga ka-Oreo? Time check tayo. 5:32. Ang hangga. Kano naman magtimpla ni Dulay? Kadami sili. So yun nga Dulay, shoutout. Dulay, shoutout. Tingin. Shoutout mga ka-Oreo. Sabi Mario. Tama ba? Yan si Brownie nakain. Sobrang tako niya. Ayun, update. Ngayon ay, boring pa din. Ako ay nasa bahay pa din. Tapos, wala. Yung simple lang. Kalmado pa din. Nilalabot. Inaantok. Tapos, wala. Nagsasounds. Yun lang. Ayan, nagsasounds. Medyo iba mood ko ngayon kumpara nung pero ayos pa naman. Yan lang. Inaantok talaga ako. Ayun. Wala na idadagdag eh. Basta yung akin yung nakat Visit na na-delete yung yung sa umaga. Sige na. Paalam na mga guys. Bye-bye. So po na guys, ang mga kapatid ko may ingay. Sila ay nag-aaway. Ayun, joke lang. Time check. 6:03 PM. Yeah. Hapon na. Gabi na pala.
And yeah, wala namang masyadong maganda nangyari ngayong araw eh. Hindi kami nababas. Sa bahay lang maghapon. Yan. Pero ayos, at least ano, nakapag-vlog ako. Ayan, productive naman. Yun. Medyo inaantok lang. Nag-omegal ako kanina, may nakilala akong iba. Ayun, goods. Goods. Lapit na din matapos to aking vlog eh, dahil magsa 7, 8, tas 9, tas 10. Adi, patapos na din. Ayun, Inay, nga pala. Nakakalimutan nyo na painom ng gatas. Kayo? Ha? Gatas, kinakalimutan nyo ng painumin. Ay, pagka naalala may kumuha ka na. Ilang oras ka bago uminom? Iniisip ha? Sige na. Sige. Kung gusto mo uminom, Bye-bye. uminom ka na lang. What's up mga ka-Oreo? So yeah, ang time check natin ay 7:03, 7:03 p.m. Ang update natin ay wala, nag-ML lang ako. Kami ng mga pinsan ko, nag-ML lang kami, dalawa laro lang, tapos ako tinatamad na. Ayun, ang gagawin ko ngayon ay wala, makipag-chat, makipag-call. Wala, normal things lang, tapos iinom ng gatas dahil tutulog na eh. Tapos, yun, music, saglit-saglit lang hanggang sa 10. Dahil nga, 10 ako natulog eh. Yun lang, ano ba ga? Bukas nga pala kami ay aalis dahil papasitiskan sa Kaido. Tapos sa Nazareth magpapacheck up na. Ayun, wala namang sakit sa ano eh. Pero problema ko lang ngayon ay sobrang lambutin ko. Pero ang confidence ko ganun pa rin ha. Hindi pa rin mawala confidence ko. Ayun, bye-bye. So guys, yun nga, I'm gonna show you how I cry. Yeah, just a little bit up. Yeah. This song, Those Eyes, made by New West, is the one that makes me cry a lot. But that cry, that tears, the tears of joy, that's not the tears of pain. I like that. So yeah, let's try it. In a crowd, laughing loud, and nobody knows why. When we're lost at a club, getting drunk, and you give me that smile. Going home in the back of a car, and your hand touches mine. When we're done making love, and you look up and give me those eyes. 'Cause all of the small things that you do are what remind me what I felt for you. And when we're apart and I'm missing you, I close my eyes and all I see is you and the small things you do. When you call me at night while you're out getting high with your friends, every high, every bye, every I love you you've ever said. 'Cause all of the small things that you do are what remind me what I felt for you. And when we're apart and I'm missing you, I close my eyes and all I see is you and the small things you do. All these flavors in one creamy coffee cup. Nescafe Creamy Latte. Tikman na! When we're out in a crowd, laughing loud, and nobody knows why. When we're lost at a club, getting drunk, and you give me that smile.
much is mine. When we're done making love and you look up and give me those eyes, 'cause all of the small things that you do are what remind me why I fell for you. And when we're apart and I'm missing you, I close my eyes and all I see is you and the small things you do. So, paano mga koryo, ganun pa rin. Hindi pa rin nakawala ang aking sinok. Wow. So, yun, ang ginagawin ko ngayon ay gaan ng gatas, iinom ng gatas. Tapos tutulog na din maya pag inantok. Pasa na gumaling na tong sinok na to. Ayun, yun lang, wait lang kahiling. Mamaya ako'y tutulog na din. Yun. Okay. Okay lang naman. Yun lang. May tutulog na din ako. Siguro dito ko natatapusin yung vlog. Ayun lang. Ipapost ko na din agad maya. Mabilis lang naman. Konti lang naman yun. Dahil naputol nga nung alas 12. Malas, sayang naman. Kaya syete kasi na-delete ko yung mga videos. Ayun. Bye-bye. Bukas na lang ulit ang vlog. Mga Koryo, good night.